11 bayan at lungsod sa Region 2 ang apektado ng rice black bug. Si Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon para sa detalye. Problemado ang ilang magsasaka sa Cagayan Valley Region matapos atakihin ng rice black bug ang kanilang mga taniman. 11 mga bayan at syudad ang tinamaan ng rice black bug ngayong Nobyembre. Kabilang sa mga naapektuhan ng pagtama ng peste ang mga bayan ng Aurora, San Mateo, Cabatuan, Etiague, Ramon at mga syudad ng Kawayan at Santiago. Labis na nanludumo ang magsasakang Simanglito. Mabilis umanong nasira ang kanilang mga tanim dahil sa peste. Tapos pag yung binubunot namin, itim siya. Tapos medyo parang mas malaki sa kuto na may itim siya. Hindi naman siya basta-basta natatanggal kasi siya, parang gumagapang lang siya. Gumagapang siya. So ngayon lang kami nakakita ng ganyang klaseng insekto dito sa palayan. Ngayon lang itong cropping na to. Inaalam pa ang kabuang ektarya at halaga ng nasira dahil sa peste. Ang Enrile at Sulana ang natamaan sa Cagayan at Jadi sa Nueva Vizcaya. Minimal daw ang natamaan dahil wala pang masyadong nagtanim na mga palay at nag-uumpisa pa lamang ang land preparation ng karamihan. Ayon sa text message ni Department of Agriculture Region 2 Executive Director Narciso Idilio sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, namamahagi na raw sila ng mga gamot laban sa rice black bug. Kinakain daw ng mga atangya o black bug ang mga butil ng palay. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News.